이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 누가복음 2장 1절로 20절까지 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos sa aklat ng Lucas, chapter 2, verse 1 to 20. 우리 한 절씩 교도하십시다. Salitan po nating basahin. 그때에 가이사 아구스도가 영을 내려 천하로 다 호적하라 하였으니 Ang unang census na ito ay ginawa noong si Cirenio, ang gobernador ng Syria. 모든 사람이 호적하러 각각 고향으로 돌아가매 Mula sa Nazaret, isang lungsod sa Galilea, si Jose ay pumunta sa Judea, sa Bethlehem, na bayang sinilangan ni Haring David, sapagkat siya'y mula sa angkan ni David. 그 약혼한 마리아와 함께 호적하러 올라가니 마리아가 이미 잉태하였더라. Habang sila'y nasa Bethlehem, sumapit ang oras ng panganganak ni Maria. 첫 아들을 낳아 강보에 싸서 구유에 뉘었으니 이는 여관에 있을 곳이 없음이로라. Doon ay may mga pastol na nasa parang at nagbabantay ng kanilang mga tupa ng gabing iyon. 주의 사자가 곁에 서고 주의 영광이 그들을 두루 비추매 크게 무서워하는지라. Ngunit sinabi sa kanila ng anghel, huwag kayong matakot. Ako'y may dalang magandang balita para sa inyo na magdudulot ng malaking kagalakan sa lahat ng tao. 오늘 다윗의 동네에 너희를 위하여 구주가 나셨으니 곧 그리스도 주시니라. Ito ang inyong palatandaan. Matatagpuan ninyo ang isang sanggol na nababalot ng lampin at nakahiga sa isang sabsaban. 호련히 수많은 천군이 그 천사와 함께 하나님을 찬송하여 이르되 Papuri sa Diyos sa kaitaasan at sa lupa ay kapayapaan sa mga taong kinalulugdan niya. 천사들이 떠나 하늘로 올라가니 목자가 서로 말하되 이제 베들레헴으로 가서 주께서 우리에게 알리신 바 이 이루어진 일을 보자 하고 Nagmamadali silang pumunta roon at natagpuan nila sina Maria at Jose at naroon ang sanggol na nakahiga sa sabsaban. 보고 천사가 자기들에게 이 아기에 대하여 말한 것을 전하니 Namangha ang lahat ang nakarinig sa sinabi ng mga pastol. 마리아는 이 모든 말을 마음에 새기어 생각하니라. Umalis sa mga pastol na nagpupuri sa Diyos at nagpapahayag ng kanyang kadakilaan dahil sa lahat ng narinig nila at nakita ayon sa sinabi sa kanila ng anghel. 아멘. Amen. 예수 그리스도의 탄생이라는 제목으로 말씀을 받겠습니다. Ngayon po itatanggapin natin ang mensaheng may pamagat ang pagsilang ni Hesu Kristo. 예수 그리스도는 아담 때부터 하나님이 그리스도를 약속하시고 약속대로 하나님이 육신을 입고 오신 것입니다. Mula pa lang kay Adan ay ipinangako na si Kristo at ayon sa pangako ng Diyos ay nagkatawang tao nga siya. 특별히 기독교 교인들이 이 일에 관해서 너무 그냥 지나가는 너무 가볍게 생각하는 경향이 너무 많아요. Maraming pagkakataon na ang mga Kristiyano napakababaw lang ng kanilang pagtingin sa mensaheng ito. 예수님은 하나님의 근본, 하나님의 본체신데 우주 만물을 창조하신 분입니다. At ang Panginoon Jesus siya mismo yung pinaka-diwa ng lahat ng nilikha. 지금 과학자들이 우주를 이 별이 몇 개나 되는지 파악을 못하고 있습니다. 어마어마하게 많습니다. At napakarami nga na makikita natin na nasa kalawakan ng mga nilikha ng Diyos na hindi ito kayang bilangin maging ng mga siyentipiko. 우주가 얼만큼 큰지 그 크기도 파악을 못하고 있습니다. Gaano kalaki o kalawak ang kalawakan ng daigdig, hindi nila alam ang sukat. 그 우주 만물을 창조하신 하나님이 우리를 구하시겠다고 그리스도 약속을 해주시고 그리스도로 이 땅에 오신 것입니다. Ginawa ng Diyos ang langit at ang lupa at tayo at ipinangako si Kristo sa atin at nagkatawang tao. 이는 성경 전체에서 구약 신약의 가장 중심 핵심 내용이 바로 오늘 본문 내용입니다. At ito ang mga talatang binasa natin, matatawag nating pinakasentro ng Lumang Tipan at Bagong Tipan. 역사에 있었던 바로 그 일로 본문의 아구스도 로마 황제 옥타비아누스 때를 얘기하고 있어요. At dito sa mga talatang binasa natin, ang emperor ng Roma noon ay si Augustus. 로마 황제 옥타비아누스는 클레오파트라를 비롯해서 유명한 이 삼두 체제의 중심 인물이었지요. At siya ay kinikilala na sa kanyang paghahan ng Octavian ay Pax Romana at sa panahon na yon ay Roman peace na tumatawag. 애굽의 여왕 클레오파트라와 이제 함께 연합해서 치고 올라오는
그 군대를 이제 옥타비아누스가 마지막으로 쳐누르고 비로소 이 로마의 승리가 시작이 됐죠. At kasama niya, o kapit-kamay niya itong si Cleopatra ng Ehipto at sila nga ay patungo sa pagtaas ng kanilang kapangyarihan at nagtagumpay ang Roma noon. 그래서 옥타비아누스의 통치 기간은 로마의 평화 시대로 알려져 있어요. Kaya sinasabi na sa panahon ng paghahari ni Octavian ay andun yung kapayapaan sa Roma. 그가 권력을 장악하면서 오랜 내전은 끝났고 이제 주후 14년에 죽게 됩니다. At sa patuloy na paglakas ng kapangyarihan niya, yung mahabang panahon ng Civil War ay nagtapos at namatay siya noong AD 14. 쉽게 말하면 하나님이 우리를 구하시기 위해서 육신을 입고 오신 그때가 바로 로마 황제 옥타비아누스 때인데 역사 안에 기록된 내용이다 그 말이에요. Kaya maging pagparito ng Panginoon Jesucristo mula pa lang doon sa kasaysayan ng Roma sa paghahari ng kanilang emperor na si Octavian, Augustus, ay andito na nakasulat. 그때 로마가 이제 이 천하의 온 로마 인구 조사를 명했어요. At ang panahon din na iyon, ang hari ng Roma ay pinag-utos na magkaroon ng pagsisensus. 일단 인구 조사는 군대의 징집이나 세금 징수를 원활하게 하기 위해서 수시로 하는 일입니다. Ito ay sinasagawa noon para sila ay makapagtipon ng mga papasok o magpapatala sa mga magiging kawal o militar at ganoon din sa pagsingil ng buwis. 당시 유대인들은 로마 군대에 복무할 의무는 없었으나 세금 납부를 해야 하기 때문에 이제 인구 조사에 전부 응해야 되는 거예요. At kahit na hindi kabilang ang mga Hudyo para magpatala na maging kawal ng Roma, ay kabilang naman sila doon sa kailangang magbayad ng buwis kaya kasama sila sa pagsisensus. 그런데 이스라엘은 출애굽 때부터 이 인구 조사를 시행을 했었습니다. Nagmula ito doon pa lamang sa Exodo na sila ay nagbibigay ng kanilang buwis. 그때부터 했던 방법대로 각자의 본향으로 돌아가서 각자 가정의 이 장로들을 중심으로 각기 이 가정을 이제 파악을 해서 어느 가문에 어느 누구 이 자손으로 누구를 전부 등록하게 돼 있어요. At katulad ng naging tradisyon na nila o kaugalian na mula noon, ay umuwi sila sa kanilang mga sariling bayan at kung sino yung nakapangalan na kinatawan ng pamilya nila o matanda sa kanila na nakarehistro doon, magpapatala. 로마 역사에 기록되어 있는 본문 내용들이 이제 누가가 역사적으로 이제 확실하게 지금 기록을 하고 있어요. At napakalinaw nga ng pagkakasulat ni Lucas patungkol dito sa kanyang aklat. 당시는 남자들만 가서 인구 조사를 하면 되는데 당시에 이 마리아가 이제 만삭이 돼서 요셉은 마리아를 혼자 놔둘 수가 없어요. 그래 돌봐야 되기 때문에 만삭이 된 마리아를 데리고 고향 베들레헴으로 가게 되었습니다. At ang panahon na yun, ang nagpapasensus lamang ay mga kalalakihan, ngunit si Maria ay malapit ng mga anak at hindi maaring iwanan ni Jose, kaya sinama niya to pabalik sa kanyang bayan sa Bethlehem. 그러면 첫 번째로 로마 황제의 칙령이 로마 황제가 마음대로 하는 게 아니라 하나님의 말씀이 성취된 현장임을 우리가 잘 알아야 돼요. Una sa lahat, dapat nating malaman na yung pinag-utos ng emperor ng Roma ay hindi lang pansariling kaisipan, ito ay katuparan ng salita ng Diyos. 이때 로마 황제의 칙령이 없었더라면 이 그리스도께서 베들레헴이 아니라 전 나사렛에서 이제 출생하셨겠지요. Na kung wala itong ipinag-utos ng emperor ay maaring doon sa Nazareth at hindi sa Bethlehem isinilang si Jesus. 근데 베들레헴에서 나셔야 돼요. Pero dapat siyang isilang sa Bethlehem. 왜냐하면 미가서 5장 2절에 베들레헴 에브라다야 너는 유다족 속 중에 작을지라도 이스라엘을 다스릴 자가 네게서 내게로 나올 것이라. 그는 그의 근본은 상고의 태초에 영원에 있느니라 그랬어요. Sinasabi nga sa Micah sa chapter 5 verse 2, na sinasabi, ikaw o Bethlehem, Ephrata, bagamat ikaw ay maliit sa mga lipi ng Huda, mula sa iyo ay magkakaroon ng isang tagapanguna sa Israel. 근본 하나님의 본체 신분이 그리스도로
육신을 입고 지금 오셨다 그 말이야. Ibig sabihin, ang Panginoon Kristo ay nagkatawang tao at dumating. 베들레헴으로 오실 것이다. At sa Bethlehem siya isisilang. 이렇게 하나님께서는요, 항상 먼저 말씀하시고 말씀대로 역사하십니다. Ang Panginoon lagi siyang una nagbibigay ng kanyang pangako o salita at pagkatapos ay tutuparin ito. 그래서 오늘 본문 4절로 5절에 보면 요셉도 다윗의 집 족속이므로 이제 가난하고 이렇게 이제 가업도 없고 그래서 목수일을 하며 떠도는 사람이에요. 근데 갈릴리 나사렛 동네에서 베들레헴이라는 다윗의 동네로 이제 가게 됐습니다. At ito nga, makikita natin sa ating binasa na si Jesus na galing doon sa Nazareth at kabilang si Jose na noon ay papunta na ay naisila nga siya doon sa bayan ni David. 거기에 보면 이제 그 약혼한 마리아와 함께 호적하러 올라가니 마리아가 이미 잉태하였더라고 기록되어 있어요. Nakasulat dito na napakakasalan niya nun ay si Maria, nakatakda na silang ikasal at nagdadalang tao na ito noon. 이제 이 요셉이 베들레헴에 도착했을 때요. 이제 인구조사 때문에 사방 각지에서 전부 이제 다윗의 족속들은 베들레헴으로 모였겠지요. 뭐 인구 사람들이 많았을 거예요. At andun nga yung mga galing sa angkan ni David, nagkakatipan para magpatala sa census at napakaraming mga tao doon. 이제 베들레헴에 도착해서 이곳저곳 그할 집을 알아보고 있었는데 못 구했어요. Dahil sa napakaraming tao, maghahanap sila sa ng kanilang matutuluyan, wala silang makita. 이제 급한 상황에 이제 해산할 때가 가까이 와서요. 어디 이제 이 구할 집을 구했는데 얻을 데가 없어요. At kinakailangan nila na matutuluyan dahil malapit na ang panganak ni Maria, ngunit wala silang makita. 궁여지책으로 빈 축사를 얻어 거기서 이제 이 첫 아들을 낳아서 강보에 싸서 누일 때가 이제 구유밖에 없어요. 구유에 뉘었다고 기록돼 있어요. At wala silang ibang napagpilian kundi pumunta sila doon sa kulungan ng mga hayop at ibinalot niya sa lampin ang bata at inilagay sa sabsaban. 우주 만물을 창조하신 하나님께서 우리를 구하시기 위해서 그리스도로 성육신하여 오셨음에도 가난한 집안에 누일 곳이 없어 이 축사에 구유에 깔집을 깔고 강보에 싸서 뉘었어요. Ang Diyos na lumikha sa langit at sa lupa at nagkatawang tao para iligtas tayo. Nang dumating ay napakahirap ng kalalagayan na wala man lang siyang matuluyan. 이처럼 창조주 하나님이 우리를 구하시기 위해서 그처럼 낮아지셨어요. Ang Diyos na malilikha na dumating para iligtas tayo, ay ganito nagpakababa. 하나님의 형상대로 피조된 저와 여러분이 이 하나님 앞에 우리가 이처럼 낮아져야 돼요. Ganun din tayo na lingkod ng Diyos ay dapat na matuto ng ganitong pagpapakumbaba. 근데 여러분 가장 이제 기본이요. 내가 나의 주인 노릇하며 하나님 앞에 교만한 이게 영원한 지옥 형벌을 선고받은 원죄예요. Ngunit nanguna, higit sa mga tao, yung paging Panginoon ng sarili nila o pagmamataas, na ito yung kasalanan na magbubulit sa kanila sa impyerno. 그런 우리를 구하시기 위해서 그리스도를 약속하셨고 약속대로 그리스도로 하나님이 이처럼 낮은 자리에 오셨어요. Kundi para sa kaligtasan natin, ipinangako ng Diyos si Kristo, at si Kristo ay nagkatawang tao sa mababang kalalagayan ay ipinanganak. 그렇다면 이 현장을 보며 나는 하나님 앞에 어찌해야 할 것인가에 대한 답을 확실히 내시기를 바랍니다. At sa pagtingin natin sa mensahe ngayon, ano nga rin ba yung dapat nating isa pamuhay na matututunan natin dito? 베들레헴에 있는 이 다윗의 족속들 모든 이제 먼 친척들 되겠죠. 근데 모두가 이 마리아의 출산을 앞두고 이제 급한데 전부 내일 아니고 외면하고 있었어요. At ito nga mga magkakamag-anak galing sa angkan ni David ay napakaraming nagkakatipon doon at si Maria ay nalalapit na yung panganganak niya. Nasa kalagitnaan na siya na paglilabor. 근데 여러분 본문을 잘 보세요. 모두 다 예수님의 탄생을 외면했던 것은 아니었어요. Sabi rito na hindi sila lahat ay andun yung pag-aspat tungkol doon sa pagsilang ni 두 Jesus. 번째로 천사들이
천군 천사들이 함께 모여 어마어마한 찬양을 올리고 그 찬양과 천사들의 복음을 듣고 목자들이 찾아왔어요. At ikalawa, makikita natin andun yung mga anghel na nagpupuri at kanilang kinatagpo yung mga pastor na nandoon. 모든 천국의 모든 이 시스템이 이제 함께 움직이며 찬양하고 이제 복음을 전했는데요. 그 당시 복음 제일 먼저 받은 목자들은 유대사에서 제일 낮은 자리에 있었던 사람들이에요. At kasabay na malalakas na pagpupuri nila, pinahayag nila ang ebanghelyo doon sa mga pastol na ang trabaho nun ay kinikilalang mababang uri lamang. 목수일도 낮은 자리 비천한 직업이었는데 목자들도요. 힘없고 멸시받는 직업 중에 하나였어요. At ang pagiging karpintero o mga pastol ay kinikilala noon na mahina o mababang kalalagayan sa lipunan. 그 목자들에게 주의 천사가 나타났어요. 가장 먼저 그리스도 예수님의 탄생을 알립니다. Ngunit sa mga ito, una nahayag yung mabuting balita na ang Panginoon Jesus ay isinilang na. 주님께서 사역하시며 갈릴리 나사렛에서 가장 참 이 비천한 그룹에 있는 사람들을 제자로 세우셨어요. At mula nga doon sa lugar na iyon ay nakapagtipon ng mga disipulo. 이처럼 하나님께서는 세상에 어떤 권세 있는 자들이나 부유한 자들이나 이런 자들을 이제 택하고 가까이 한 게 아니라 비천한 자들, 사회적 계급이 가장 낮은 자라고 할 수 있는 사람들에게 이 복음을 이제 전하고 그 가운데서 이끌어 주시는 거예요. At pinakauna nga na inihayag ang mabuting balita na pagsilang ni Jesus, hindi sa mga makapangyarihan o mayayaman sa mundo, kundi dun sa mga pastol na mababa yung pagtingin sa kanila sa lipunan. 그래서 여러분 아주 가난하고 어려운 지역 사람이라고 기죽지 마세요. 하나님이 이 큰 축복을 주시기 위해서 우리를 그곳에 나게 하시고 자라게 하시고 지금 생활하게 하시고 이 복음 받고 지서스 펠로 부름받게 하신 거예요. Kahit nasa mahirap na lugar tayo o kalalagayan, ay huwag nating tingnan na kawalan o kababaan nito dahil sa atin yung dakilang gawain ng Panginoon, tayo na nagkakatipon sa Jesus Family. 그러면 10절 12절에 보면요. 천사들이 목자들에게 전한 소식이 뭐냐? 온 백성에게 미칠 큰 기쁨의 좋은 소식이라고 그랬어요. At makita natin sa versikulo 10 hanggang 12, yung mensahe na inihayag ng mga anghel, sabi nila ito'y mabuting balita na magdudulot ng dakilang kagalakan sa lahat ng tao. 아담과 함께 원죄를 범하고 영원한 지옥 형벌을 선고받아버린 사람들은요. 오직 그리스도 붙들어야 구원받을 수 있어요. Yung mga tao na kabilang kay Adan ay sumuway sa Diyos, si Kristo lang ang dapat panghawakan nila para sila maligtas. 그래서 온 백성에게 미칠 큰 기쁨의 좋은 소식, 곧 복음을 지금 말하고 있는 거예요. Kaya ipinahig sa kanila yung mabuting balita tungkol sa Panginoon at ito yung Ebanghelyo. 그 그리스도가 탄생하신 게 지금 복음이에요. Si Kristo na isinila ngayon, ito yung mabuting balita o Ebanghelyo. 그 소식을 천사들이 이제 목자들에게 전한 거예요. At ang mga anghel, ito yung mensaheng inihayag nila doon sa mga pastol. 당시에 그리스도는요, 비록 갓난 아기의 모습으로 초라한 구유에 눕혀 계셨습니다. At doon nga ay nakahiga ang Panginoong Jesus bilang sanggol doon sa isang sabsaban na kapapanganak noon. 그분이 바로 근본 하나님의 본체시나 우리를 구하시기 위해서 죄와 죽음에서 건져주실 그리스도로 오신 거예요. Siya mismo ay Diyos na dumating bilang Kristo na magliligtas sa atin sa kasalanan at kamatayan. 그래서 여러분 그리스도 주신이라 이 말씀은요. 그분이 바로 메시아이시며 주인이시라 그런 의미예요. Kaya yung ibig sabihin na si Kristo ay Panginoon, siya yung Mesyas, siya ang Panginoon. 그 이제 난 지 얼마 안 된 아이들 중에 그리스도가 있다 이러면요 찾기가 어려울 텐데 갓 태어난 아기가 구유에 뉘어 있다. 이건요 천사의 이야기가 사실임을 나타내는 표적이고
다른 아이가 없어요. 그 위에 강보에 쌓여 그 위에 누인 아이가 다른 아이가 없어요. At sa ibinigay nga na tanda ng mga anghel upang makilala nila ito sa mga isinilang na bata, ito'y nakabalot ng lampin at nakahiga sa isang sabsaban. 이처럼 천사는 목자들이 아기 예수님을 쉽게 찾을 수 있게 하셨고 첫 복음 전파자가 되게 하였던 거예요. At ginawa ito ng mga anghel upang mas madali na mahanap ng mga pastol ang sanggol na si Jesus at sila'y itinatag bilang mga unang ebanghelista. 천사의 인도로 아마 목자들은 마리아와 요셉과 아기 예수님을 수월하게 만났고 천사가 아기에 관해서 말해준 것을 다 전했어요. At natagpuan nga ng mga pastol si Maria at si Jose, maging ang sanggol na si Jesus, at sinabi nila lahat sa kanila yung sinabi ng mga anghel. 그러면 이제 마리아와 요셉과 아기 예수님과 이제 도움하고 와 있던 몇 사람들이 그 복음을 들었겠지요. Kaya nga mag-asawang si Maria at Jose, pag yung mga kasamahan nila na ilang tao na naroroon, ay narinig ngayon ang ebanghelyo. 근데 목자들은 그들뿐 아니라 이제 그 뵙고 경배하고 나오면서요 주변 이제 만나는 주변 사람들에게 이 놀라운 복음의 증인으로 계속 이 복음을 말했어요. At hindi lamang yung mga pastol, kundi yung mga tao na nakapaligid doon, na nakasaksi, ay naging kamanghamanghang bagay ito para sa kanila at ibinahagi rin nila. 그러나 잘 보세요. 그 복음을 들었던 주변 사람들의 반응과 그 복음을 들었던 마리아의 반응이 이제 어떻게 다른지를 잘 살펴봐야 돼요. Tignan natin ano yung pagkakaiba ng naging tugon ng mga tao na matapos marinig ay namangha at kay Maria na nakarinig nitong balitang to. 그 주변 사람들은요, 이 어마어마한 복음을 듣고 그저 놀라기만 했어요. 별 반응이 없었어요. At ang mga karaniwang taong nakarinig ng ebanghelyo ay nagulat o namanghalang sila at wala nang iba pa naging reaksyon. 아, 이게 그러냐? 그리스도, 아담 때부터 기다렸던 그 그리스도가 오셨다는데 우리가 가봐야지. 그래야 될 텐데 듣고 놀라기만 했지 반응이 없었어요. At ang mga ito, sana nung narinig nila ito ay nagpasya sila na, ipinanganak na ang Panginoong Hesus, pumunta tayo at tignan natin siya. Ngunit namanghalang sila at doon na nagtapos. 오늘날도 우리가 복음을 전할 때 듣는 사람들의 반응이 이처럼 갈라지는 거예요. Ganun din ngayon sa panahon natin pag nag-share tayo ng ebanghelyo, maaaring ganito yung response o tugon ng mga tao. 왜냐? 일단 복음 듣지 못하도록 방해하는 마귀와 악령들이 그들 주변에 쫙 깔려서 역사를 하고 있어요. Dahil ang diablo at masamang spirito nakapaligid sa mga tao na to para hadlangan silang marinig ang ebanghelyo. 그래서 성령으로 아니하고서는 아무리 복음을 들어도 예수가 그리스도라고 인정하고 주인으로 영접할 수가 없다고 그랬어요. Na kung hindi sa pagkilos ng banal na spirito, hindi makakarinig yung mga tao na to sa ebanghelyo, gaano man ito ipahayag sa kanila at hindi rin nila may pahayag na sa Kristo ay Panginoon. 그럼 우리는 이제 이 목자들처럼요. 잘 보고 듣는 게 중요하죠. Kaya bilang katulad ng mga pastol, mahalaga kung ano yung nasaksihan nila at ano yung narinig nila. 그러나 전할 때 그냥 전하는 수준 가지고는 안 돼요. 영적 싸움을 해야 돼요. 듣는 사람들 잘 알아듣지 못하도록 방해하는 흑암 저주의 세력을 그리스도 이름으로 꺾어버리고 이 영적 싸움을 하며 복음을 전해야 되는 거예요. At matapos na narinig, nasaksihan nila to, hindi lang sapat na basta ibahagi lang nila, dapat makipaglaban sila sa laban ng espiritual na talian nila yung kapangyarihan ng kadiliman na humahadlang sa mga tao. 그러면서 세 번째로요. 이제 천군 천사들이 총동원돼서 예수님의 탄생을 찬양하는 이런 모습을요. 우리가 한번 살펴봐야 돼요. At ikatlo, tignan natin yung hukbo ng mga anghel na nagpupuri sa pagsilang ni Jesus. 13절 14절에 보면요. 호련히 수많은 천군 천사들이 나타나 하나님을 찬양했다고 그랬어요. Sinasabi sa mga talatang 13 hanggang 14 na biglang lumitaw yung malaking hukbo ng mga anghel sa langit na nagpupuri sa Diyos. 예수님의 탄생은 먼저는 하나님께 영광입니다. Ang pagsilang na ito ni Jesus ay una, kaluwalhatian sa Diyos. 온 천국 구성원들이 다 나와 찬양을 하는 것입니다. Ito ay pagpupuri nila sa Diyos na lumikha at namamahala sa lahat.
우주 만물을 창조하시고 주관하시는 하나님께서요, 원죄에 빠져 흑암에 잡혀버린 우리를 구하시기 위해서 그리스도 언약을 세워주셨는데 언약대로 이제 오신 거예요. Ang Diyos na malilikha at nangako tungkol kay Kristo upang iligtas tayo na nahulog sa orihinal na kasalanan at hawak ng kadiliman. 천군 천사들은 그런 하나님께, 성육신하신 하나님께 먼저 영광을 돌렸던 거예요. Kaya sa Diyos na nagkatawang tao, unay binalik ng mga anghel sa kanilang pagpupuri ang kaluwalhatian. 그리고 나서 땅 위의 사람들에게 이제 평화를 선포합니다. At sa mga tao naman na nasa mundo o sa lupa ay ipinahayag ang kapayapaan. 평화로 번역된 헬라어 단어가요, 에이레네인데 히브리어는 샬롬입니다. 샬롬. Sa Griegong salita, sa original na salin, ang peace o kapayapaan ay irene at sa Hebreo naman ay shalom. 이 샬롬은 하나님과의 관계가 회복될 때 비로소 누릴 수 있는 하나님 자녀로서의 특권이요, 그리스도인의 특권입니다. At ang kapayapaan o peace na ito ay ginagamit sa relasyon na naibalik sa Diyos at sa tao. At ito'y pribilehiyo para sa atin ng mga Kristiyano, anak ng Diyos. 그래서 이것은 하나님이 선택하신 사람들에게 주어지는 거예요. Kaya nga ito'y binigay sa mga taong pinili ng Diyos. 하나님의 기뻐하심을 입은 자들에게 평화가 임하고 하나님의 기뻐하심을 받은 자들인 여러분이 교회로 모이게 된 거예요. At sa mga tao na kinalulugdan ng Diyos ay ibinigay ang kapayapaan na ito sa mga pinili niya na tayo'y nagkakatipon sa simbahan. 이처럼 하나님의 선택된 백성 안으로 들어와서 구원받아 자녀된 게요, 어마어마한 것임을 명심하시길 바랍니다. Kaya pakatandaan natin gaano kadakila na andun yung pagpili ng Diyos sa mga taong kinalulugdan niya at sila ay binigyan ng kapayapaan. 이 구원은 모든 각 사람에게 자동적으로 이루어지는 게 아니에요. Ang kaligtasan na ito ay hindi otomatiko na ibinigay lang sa bawat isa. 번세가 목자들을 통해서 이 천국 복음이 선포될 때요, 듣는 사람들은 그저 놀라기만 했어요. Nang ipinahayag itong ebanghelyo o mabuting balita sa pamamagitan ng mga pastol, yung mga nakinig namanghalang sila. 그러나 마리아는 자기 몸을 통해 하나님이 성육신하심을 잉태되기 전부터 천사들의 고지를 듣고 알았지만 목자들이 전한 이 복음에 대하여 다시 한번 말씀을 받고 묵상하며 지속적으로 숙고하였어요. Ngunit si Maria, nang marinig niya itong muli, pagkamat alam na niya ito, na nagsilang siya ng isang sagot, yung mga bagay na ito ay kanyang pinagbulay-bulayan. 이처럼 하나님의 말씀은 아멘하여 마음에 받아 새기고 마음 신비에 새기고 묵상하는 게요, 이걸 통해서 이제 하나님의 말씀 그대로 역사하시는 거예요. Sa pagtanggap natin ng salita ng Diyos, andun yung pagtugon natin ng Amen, isa puso natin ito, at pagbulay-bulayan natin, at ito ay magkakaroon ng katuparan sa ating buhay. 그러면 오늘 우리의 결론은요, 하나님의 말씀 받는 사람들의 바람직한 반응이 뭔가를 다시 한번 살피고 우리가 말씀 중심의 사람이 되어줄 수 있게 되기를 바랍니다. Ngayon sa ating konklusyon, makita natin ano yung tamang pagtugon natin sa pagtanggap ng salita ng Diyos at mangyari ito sa atin. 이처럼 이 전도자를 통해서 복음의 말씀을 받는 사람 중에는요, 그 복음을 마음에 담는 사람도 있지만 그냥 흘려버리는 사람이 대다수예요. Karamihan sa mga tao sa pagtanggap ng salita ng Diyos ngayon ay mayroong isinasa puso talaga at yung iba naman ay lumilipas lang sa kanila. 내가 소속되어 섬기는 교회 강단과 성경을 통해서 선포되는 하나님의 말씀을 접하는 교인들 또한 그 말씀을요, 내게 주신 하나님의 말씀으로 마음에 담지 못하면 하나님과 나와는 아무런 관계가 없는 거예요. Na kung itong mga dumadalo sa simbahan, nakakatanggap ng mensahe mula sa pulpito ng simbahan, hindi nila isinapuso ito, matatawag silang walang relasyon sa Diyos o sa salita ng Diyos. 그러나 마리아와 같이요, 주시는 말씀을 마음에 담고 깊이 새기며 묵상할 때 하나님의 역사가 말씀하신 대로 일어나는 거예요. Pero dapat na maging katulad tayo ni Maria na yung mensahe na tinagap niya, ito ay malalim na itinanim niya sa puso niya at pinagbulay-bulay niya. 성경 전체에 나오는 모든 사람들의 내용이 그거예요. 목동 생활했던 가난한 집안의 막내 아들 다윗의 삶을 보세요. 시편 1편의 삶이 다윗의 삶이었어요.
Katulad ng mga tauhan sa Biblia, tulad na lamang ni David na pinakabunso sa isang mahirap na pamilya at isa siyang pastor noon. Ano yung buhay niya? Salmo, Kapitulo 1. 늘 근심, 걱정, 염려, 불평, 불만하며 사는 게 아니고 다윗은 하나님이 내게 주신 말씀을 마음에 담고 묵상하며 살았던 거예요. Hindi pagrereklamo, paninisi, o hindi ikaw ng pag-asa, kundi patuloy na binubulay niya yung salita ng Diyos habang nagpapastol siya. 그러면 이제 주어진 하나님의 말씀은 그대로 이루어지는 거지요. Sa gayon, matutupad sa kanya ayon sa pinanghawakan niya. 그래서 그 어마어마한 광경을 눈으로 목도한 목자들은요, 하나님께서 하신 일에 대해서 영광 돌리며 찬송하였어요. At itong salita ng Diyos na ay pahayag sa pamamagitan ng mga anghel ay naganap nga sa kanila. 이들 중에 많은 자들이 주님의 제자로 70의 요원들로 많이 참여했으리라고 짐작이 됩니다. Makikita rin natin na may napakaraming mga tao at mayroong 70 na mga disipulo na nakiisa doon. 이제 그리스도 탄생하신 것을 본 그들이요, 그리스도에 관해서 관심을 집중하며 지금 이제 어떻게 진행되고 있는가에 이렇게 생각하며 생활했을 거예요. Sa pakikibahagi nila rito, andun yung kanilang atensyon na nakatuon sa mga kaganapan. 이게 그리스도 중심의 사람으로 변화되는 거예요. Sila ay nabago na mamuhay sila na nakasentro kay Kristo. 여러분, 사람의 가장 큰 문제는요, 내가 나의 주인된 나 중심의 교만함이에요. Yung pinaka-problema ng tao, siya yung nagiging Panginoon ng sarili niya at mayabang siya na nakatuon lamang siya sa mga bagay para sa sarili. 예수님의 탄생, 예수님의 성육신은요, 가장 존귀하신 하나님이 얼마나 낮아지셨는지를 보여주는 거예요. Ngunit pinakita dito sa pagsilang ng Panginoon, gaano siya nagpakababa. 나를 내가 지을 사람이 없어요. Na wala mang lumikha sa kanyang iba. 나를 내 마음대로 할 수 있는 사람들이 없어요. Walang tao na magsasabi na magagawa niya kung anong gustuhin niya. 우리는 하나님의 형상이에요. Tayo larawan ng Diyos. 그 하나님이 우리를 구하시기 위해서 그리스도로 오셨어요. At para iligtas tayo, dumating ang Diyos bilang Kristo. 그럼 우리는 그 그리스도 예수님을 구주로 모시기 위해서 내가 나 중심되고 돈 중심된 이걸 철저히 회개하고 낮아져서 그리스도를 구주로 모셔야 되는 거예요. Para tanggapin ang Panginoon sa Kristo, dapat na iwaksin na natin yung kasalanan pagiging Panginoon ng ating sarili at magsisi tayo sa harap ng Diyos. 이게 바로 먼저 세례 요한의 회개의 세례를 받고 내가 죽어지고 그리스도를 나의 구주로 영접하여 모시고 항상 따르는 삶이 이제 크리스찬의 삶이 되는 거예요. At ito yung pagbabautismo sa pagsisisi na pinangunahan ni Juan Bautista. Dapat tayo magsisi sa harapan ng Panginoon, tanggapin natin siya at sumunod sa Kanya. Ito yung buhay Kristiyano. 우리 모든 문제 해결해 주신 그리스도 예수님이 부활하사 각 사람의 마음 문을 계시록 3장 20절처럼 두드리는 거예요. At si Kristo na muling nabuhay ngayon kumakatok sa pintuan ng puso ng bawat isa katulad sa pahayag 3:20. 이 예수님을 구주로 영접하여 모시면요, 영접하는 자 곧 그 이름을 믿는 자들에게 하나님의 자녀가 되는 권세가 주어지는 거예요. Kung tinagap na natin pa yung Kristo, tayo binigyan ng karapatang maging anak ng Diyos. 자, 가이사 아구스도의 칙령으로 인해서 베들레헴으로 가서 출산하게 된 요셉과 마리아의 여정은요, 하나님의 말씀대로 되어진 일이었습니다. At ito nga paglalakbay ni Jose at Maria dahil sa pag-uutos ng si Caesar Augustus ay nangyari ayon sa salita ng Diyos. 여러분, 우리 인생의 모든 일들은요, 하나님의 섭리 아래 이루어지고 있어요. Pinapakita nito na bawat bagay sa buhay natin ay nasa ilalim ng providensya ng Diyos. 더 쉽게 말하면 우리 개개인의 모든 일들도 하나님께서는 우연을 허용하지 아니하시고 절대 주권으로 주관하시며 모든 세계 역사를 주관하십니다. Na anumang pangyayari sa buhay natin, maging buong kasaysayan, walang nagkataon, ang lahat nasa kapamahalaan ng Diyos. 천사들이 선포한 이 복음 보세요. 온 백성에게 미칠 큰 기쁨의 좋은 소식을 전했어요. At maging ang mga anghel, pinahayag nila yung mabuting balita na magdudulot ng kagalakan sa lahat ng tao. 쉽게 말하면 예수 그리스도를 구주로 모신 모든 사람들에게 모든 문제 해결과 영원한 생명을 주는 복음임을 선포한 거예요. At pinahayag nga nila patungkol sa Panginoon Kristo na siyang mabuting balita at solusyon sa lahat ng problema ng buhay ng tao. 당시에 가장 힘들고 어렵고 비천하게 살았던 목자들에게 기쁨의 좋은 소식을 전했어요.
at siya ay magbibigay ng walang hanggang buhay. Itong mabuting balita ng kagalakan na to ay unang ipinahayag sa mga pastor na napakahirap ng kanilang kalagayan o buhay noon. 이 목자들은요, 양들을 이제 이 모아서 그 돌보는데 밤에도 이제 자지 못하고 양들과 함께 이 양들을 따로 모아서 이제 이 자도록 하고 그걸 보호하는 그 일을 밤에도 했던 자들이 목자들이에요. Ito yung mga pastol na magdamagan, kanilang binabantayan yung kanilang mga alagang tupa. 이처럼 요셉 보세요. 노예 생활, 노예 일을 잘 하면서 하나님 말씀 붙들고 인도받았어요. Katulad ni Joseph na bagamat alipin siya noon, pinanghawakan niya ang salita ng Diyos at ginabayan siya ng Diyos. 모세도 나이 80 넘어가는데 목자의 일을 하면서 호렙산 떨기나무 불꽃 가운데 하나님을 만나 사명받았어요. Ganun din si Moises na mahigit 80 taong gulang na siya, isa siyang pastol noon, at habang siya ay nagpapasunan dun sa bundok ng Horeb, nakatagpuan niya yung nagliliyab na mababang puno doon at binigyan siya ng mission ng Diyos. 다윗도 마찬가지예요. 목자의 일을 잘 감당하며 하나님 말씀 붙들고 인도받았어요. Ganun si David, tinanggap niya rin yung mission mula sa Diyos, mula sa paghawak niya sa salita nito. 엘리사도 그냥 놀다가 이렇게 만난 게 아니고 이 밭갈이를 하면서 이제 맡은 일에 충성하면서 하나님의 말씀 받고 사명 받고 나간 거예요. Ganun naman si Eliseo, sa kanyang mga gawain, ando tinanggap niya yung salita ng Diyos at yung mission na mula sa Diyos. 무슨 말씀이냐? 일단 내게 주어진 현재 내게 주어진 일에 충실하며 하나님이 내게 주신 말씀 붙들고 묵상하는 가운데 인도받기를 바랍니다. Ibig sabihin, maging tapat ka sa gawaing pinagkatiwala sa iyo at bulayin mo yung salita ng Diyos na tinanggap mo. Sa gayon ay magagabayan ka ng Diyos. 그러면 그때 수많은 천군 천사들이 선포한 내용이요. 지극히 높은 곳에서는 하나님께 영광이요. 땅에서는 하나님이 기뻐하신 사람들 중에 평화로다 하고 찬양했어요. At ang panahon na iyon, yung naging papuri ng mga malaking hukbo ng anghel ay sinabi nila kaluwalhatian sa Diyos sa kaitaasan at kapayapaan sa mga tao sa lupa na kinalulugdan niya. 여러분 주 예수 그리스도를 구주로 영접하고 하나님이 내게 주신 말씀 붙들고 샬롬을 누릴 수 있게 되기를 바랍니다. So, sa pagtanggap natin sa Panginoon Jesucristo at paghawak sa kanyang mga salita, maranasan natin ang shalom. 그게 바로 매일 성탄을 누리며 전하는 축복의 사람이 되는 길입니다. At ito yung paraan upang araw-araw ay maranasan natin ang Kapaskuhan. 승리하시기를 주의 이름으로 축원합니다. Pinagpapala ko kayo sa pangalan ng Panginoon na magtagumpay kayo. 기도하십시다. Manalangin tayo. 그리스도 예수님의 탄생 현장을 저희로 하여금 다시 보게 하시고 역사의 주관 되신 하나님과 그리스도 예수님의 낮아진 모습을 바라볼 수 있게 하심을 감사합니다. Panginoon, marami po salamat na muli pinakita niyo sa amin ang lugar ng kapanganakan ni Jesus at ganoon din yung katotohanan na kayo ang may kapamahalaan sa lahat ng bagay, maging sa aming buhay ngayon. 내가 처해 있는 이 자리가 어떤 상황이라도 그대로 성실히 주어진 일에 임하며 하나님의 말씀 받아 인도받는 저희들이 다 되게 하여 주옵소서. At sa anumang bagay na pinagkatiwala niyo sa amin, tulungan niyo po kami na maging tapat at panghawakan ng inyong mga salita at yung maging gabay namin. 그래서 저희들을 통해서도 지극히 높은 곳에서는 하나님께 영광이요 땅에서는 기뻐하심을 받은 자들의 이 평화가 임하는 자리에 쓰임 받을 수 있도록 축복하옵소서. Upang sa pamagitan nito, Panginoon, pagpalain niyo po kami, magamit kami na magbigay kaluwalhatian sa Diyos sa kaitaasan at magdulot ng kapayapaan sa mga taong kinalulugdan niyo dito sa lupa. 감사하며 우리 구주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Salamat po, itong aming dalangin sa pangalan ni Jesus namin, Panginoon. 아멘. 아멘. Amen.